So going to Chantal office, Cebu branch, at bang na siya sa Park Mall guys. So muna siyang Park Mall. So Park Mall. Then at bang sa Park Mall ang City Times Square 2. So na siya, City Times Square. So naiduha ka ways, pwede tamagi dire padung sa Chantal, pwede po dire, no? So pwede ka actually makapark dire nga area, but then mulusot dire sa Picasso. Ari na tamagi guys para dire-diretso na. So still part of City Times Square gyud po ni siya. So daghang mga kanaanan dire guys, mga restaurant. Dali ra kini siya tultulon ang atong Chantal office. So straight lang ka. So na mo open na rin health screen medical services. So mo open. Then ay escalator. Nani ka na dim zoom pattern. Then liko lang ka diri side. So ito may bawaan unsa ning Chantal. It's more on e-commerce and dropshipping company. So ito ta guys. So actually tapos siya na ikuan diri I am world kasi familiar. So unahan na gamay. So most of the time there's dapit ng City Times Square sa 5 or 6 PM masay na magkuan aerobics dance class. So Bibo diri. So Vanderbolt, then after na mo na siyang Chantal guys. Nga siya kanindot ang Chantal. Ano siya guys. So tako kay Interpolin diri guys. Ano siya? Ano kanina ito itong Chantal office guys. Back. So mga produkto guys sa Chantal. Tala na ito dari. Natay coffee dari guys. Natay barley. Nutrifit. S77 probiotic. Maca. Q10 para sa heart. OPC. So dagang ito produkto guys. Save naman ito na itong email address ng Beno. Collagen. Then sometimes mo order ka kasi ka ng packaging po guys. Sige lang ito yung email address. May office nila. So dali pwede siya pick up, pwede COD. So ano kanina to tong office guys. Na-speakers na po yung mga produkto dali. Ito yung mga awards dali guys. Certification. Also e-commerce na po tayo. Rejuvenating set. Babae pa lalaki. Sabon. Diyan. Sunscreen. Melon. Easy Fit. And for orientation, dari nga dapit guys, orientation. Buhat pa tayo email. Naputang ba ito na ito sa mga... So, may hapon, unsa kito yung name na to sir? Nya unsa na yung designation to sa company? Radel Segovia. Ako ang National Network Development Manager sa Chantal Direct Sales. Okay sir, nya dugay na mga sir no? Dugay na since pag-start sa company, mag 8 years naman ta Tears. sa Chantal. So from the very start, nagkwanta diri sa Chantal. Kita mo ay nagsugod yun diri. Okay. So guys, very interesting yung Chantal no kay e-commerce man sa o kanang dropshipping nga business. Sir, pwede ka since ang company is mga 7 or 8 years naman, pwede ka makahatag na mo ka ng short history sa pagsugod yun ng Chantal. Okay. Nagsugod yung ang Chantal. Ang Chantal nga gitawag na to is pure gina siya nga dropshipping o e-commerce. Okay? So since 2018 nag-start man ta November, then lately lang after 6 years lately lang nag-embrace ta sa gitawag nato binary system. So ato ang gi-combine atong gi-integrate ang sistema. Now unsay advantage diri when you say dropshipping kay
ang dropshipping manggod is a business model na siya unya ang nakanindot pag ikaw nahimo na diring negosyante or matawag natong dropshipper na pag gihimo na ni gibuhat nga negosyo dili na ka mahasol. Why? Dili na ka mangulikta sa produkto nga nahalin. Ikaduha, di na ka mag-deliver. Ikatulo, wa kay produkto nga handulan. So therefore wala kay inventoryhon. So si company na ang mo bahala tanan na mo buhat para sa imo. All you have to do is to market the product, then that's it. Then if you want to be a dropshipper, naman tayo gitawag nga para dako tag commission. Okay. Bottom line, gusto man ta mukita. So atong nindoton nga mukita tag dako-dako. So duha ang atong pamaagi, mag pro ka or mag VIP. Kay ang pro gali, that's 45% commission. Pag VIP gani, that's 40% commission. So dali na kay na. By the time na kay halin, then kung pro ka, 45% ang makuha nimo mauli sa imo ha. And that's your commission. Dutoy nya. Sir, if ever ka ng distributor na ta dire, naratay portal nga pwede nito ma-open, no? Oh yes, okay. Unahin ni siya. Pag start nimo, naman tayo gitawag direct access package. Kana access package na to, sa ako nang giingon, duha na, VIP o Pro. By the time nga maka-start na ka, naa kay portal, naa kay system, imuhang kaugali yung dashboard, wherein ato nimo i-monitor tanan nga napalibot sa negosyo. Imong i-check og delivery, encoding sa imong order sa imong customer, i-check nimo kung na-deliver na ba ang order sa imong customer. So tanan dito, withdrawal, marketing creatives, tanan yan na gusto nimong katunon bahin sa negosyo na dito. In fact, napagyoy tayo pinakadindotere kanang gitawag natog Facebook ads na natay training portal ana. Imo na lang nang i-check, i-open nimo sa imong system, pagtanaw nimo to na mga video dito, sundan na lang to nimo, yung anara kadali, parte kung dali mabitam nang moingon mo diri sa Chantal, buo na pangarap mo, ikaw na lang ginukulang. Sige, alright. So sir, thank you so much. Daghang kami nakatunan, sir. Okay, so daghang kayong salamat sa Jim and privilege nga imo kung gikahinabi og natural ang ato ang dropshipping. Looking forward sa mga gustong mag-dropshipping diha kaning negosyo ha. Promise, this is a pure nga dropshipping company nga mo provide tanan product, collections, delivery, tanan company na bahala na. That's why dropshipping company, a business model nga pagkanindot og imong negosyohon. Thank you. Thank you, sir. So guys, natay usa ka product diri sa Chantal, ang Dr. Vita Barley with wheatgrass and mangosteen. So ang usa ka packing na ni 30 ka buksod. So ideally sa usa ka adlaw pwede niyo siya imnon usa sa usa ka adlaw. So one thing ang very interesting about this guys is this is sublingual, so soda ni Monica, no? So atoy try guys. Na powder siya guys. So of course sublingual dire ilam sa dila. So I think imo siya plus taste guys sa dila nimo. Ang dili matunaw. In fairness, so far sa ako na try nawang ng barley guys, kaya siya kakaiba kay this is the only first nga sublingual siya. So unsay buot pasabutan na guys, kung nakabantay mo nga kana bitong nakaisakit sa high blood, di ba ang tambal, ibutang siya under the tongue. It means to say nga dali siya ma-dissolve o ma-absorb sa imong kalawasan. So mas kumaga kung na mas effective siya. And one thing aside sa sublingual siya guys niya, powder siya, ang iyang lasa is dili siya luod, no? Mura siya kanang pulburon something sir, no? Nga powder nga na ba? Ma-enjoy nimo, especially this is also good for mga kids sir. Yes. So pwede siya pambata guys, so di sila magduda nga load or something. Actually lami siya. Lami siya ana. So dito na siya butang dire guys under the tongue. Sa mga biyahero, kuan kayo. Pero no? Yes, this is also good for on the go. So perfect na siya guys. And then
nindot kayong pagka-seal niya guys. Also ang kanyo, hindi siya basta-basta guys. Ang instructions sa rin niya, mga sulod niya. So ang usa ka inyo na ni guys, sachet something kay na siya ay a combination mo barley, wheatgrass ug mangosteen. So kakaiba siya. So 3 powerful ingredients nga giusa ra siya. So pa may gipabot niyo guys. Order na.